Kamusta ka? Hindi po ako okay, kuya. Nakukonsensya po ako. Kasi kabilaan po yung nakuha kong paipit. Hindi ko na po alam kung sino ang iboboto ko, kuya. Nakukonsensya po talaga ako. Kasi kasalanan ko ba na hindi mahigpit yung leader sa pagkilatis? Kaya yun, kuya, nakukonsensya ako ngayon kasi 2 paipit ang natanggap ko. Tapos ngayon, nalito na ako kung sino yung iboboto ko. Actually, kuya, nakaboto na ako kanina lang. Kaya nakukonsensya talaga ako, kuya. Kuya, mali ba yung intention ko? Wala kang maling intensyon. Pero, tandaan mo, marami kayong nagkakati dito sa bahay ko. Hello, kuya. Kala ko naman, kuya, libre lahat dito sa bahay mo. Lahat, kuya, ng paipit ko, ipapadala ko dun sa probinsya. Joke lang naman, kuya. Promise po, promise. Magsiseryoso na ako. Hinding-hindi ko hihilingin na magbago ka. Pero, hindi din masama. Ang magseryoso. Tama. Opo, kuya, magsiseryoso na ako. Promise.